Pagmasa ni Maya Oranita, Pangkarsan Marcos. Ligaya ka, Bogi. Yesus nga kailing alaga. Biga kayo at parating magsadya. Uli kayo bago kapilan datang impakatagdang oras. Mga yak inetong na lalaking titlak beking maraming buwan. Ipanimalang may ideyang tugunan kanilibos na iba netong at pag-ideya pagkukulan at iutos na iguardya ipasbul ba natin makasadya ideyang pamagay. Inya masadya kayo parang ngunit iyo bago kabilan iya datang in makarating balik. Mabalyan sisili Kapitan B, Ganiando o Ama, magkakitila kang yandanan at dasnan na kung mag-ito. Isasabihan mo kayo niya naman. Isasabihan mo kayo sa niya. Magsadya kayo. Wakaan imaragmalita, hindi ka may pagkaya ko ngayong araw ay napakahalaga para sa ating mga Kristiyano. Kita ninyo sa ating mata, bawat kulay, may apat na kandila at retreat na nagpapaalala sa atin sa ating paghahanda ng apat na ito. Ngunit ano ba ang ibig sabihin ng Adviento o Adviento Grado or Adviento? Itong word nito, salita nito ay galing sa Latin na lugar na Adventus o Advenire na ibig sabihin po ay coming or arrival. And ito, sino ba ang darating? Who is coming? Who is going to arrive? Our Savior, Jesus Christ. Ang pinakamahalagang tao, Panginoon ng buhay natin, na dumating na actually. Ngunit ang muling pagbalik niya dito sa mundo ay hindi pa nangyayari. Kaya na, patuloy natin itong pinaghandaan. Lalo ngayon, na in a short while, we will be celebrating Christmas. Alam ko po kung gaano kayo saya. At iniisip na po natin kung ano po yung matatanggap natin. Medyo makasarili po ito, pag-iisip ito. Sa halip na isipin natin kung ano po kaya ang maibibigay natin sa mga nangangailangan. Katulad ni Kristo. Nung unang pagpunta ni Kristo dito sa atin, siya po ay anak ng Diyos. Ngunit pinilit niya maging tao. Nagkatawang tao siya katulad natin sa pamamagitan ni Maria. Ang Diyos na naging utusan, naging slave, nagkakaroon ang kanyang kamatayan ay tinanggap niya. Upang sa ganoon, may tupad po niya ang kagustuhan ng Ama na magdala ng liwanag dito sa mundo. Ito po yung apat na kandila, nadandahan natin ilawan na naman na si Kristo ay dandahan na nagbibigay ilaw sa mundo. Ngunit ano po ba ang implikasyon nitong Adviento nito para sa atin? Mga kapatid, alam po natin kung gaano kahalaga para sa mga Pilipino ang Pasko. Kaya nga, ang mga Italiano o mga Europeans, gusto nila dito sa Pilipinas kasi napaka well-emphasized underlying yung celebration natin sa Christmas. Pagkulay, damdamin, natin ang masaya. Dahil pag-simulan natin ang bear, doon nagiging na natin parang natin yung simoy na o inig ng Pasko, simoy ng maraming Pasko, at simulan ng bear na isip na po natin kung ano yung matatanggap natin, mga bata, isipin natin sa ating pag-replace, o kung sa
siya. Bakit po? Ito yung pinakamaganda at makabuluhan, importanteng regalo na natatanggap natin at tatanggapin natin araw-araw. Bakit natanggap at tatanggapin natin at matatanggap natin in the future? Kasi si Kristo ay 3 beses na pumunta dito sa atin. Una, nangyari na ito. Noong pinanganak siya sa urugitan ni Maria. Pangalawa, hindi natin alam kung kailan dating. Pwede ngayon, makakarating ngayon, makakapos ng misa si Kristo. Hindi natin alam yan. At ang mga kapatid na pagpunta dito, ito yung parang hindi nabigyan na hindi natin binigyan pansin. Alam mo ba kung kailan? Ang pagpunta pagdating ni Kristo, nangyari na. At ngayon nangyari. Pwede dito sa Eucharistia, at pwede din na may kasalamuhan natin si Kristo sa pamamagitan ng mga tao na makakausap natin araw-araw. Sa mga events and experiences that we encounter every day. Dito si Kristo ay umalito sa atin. Pero hindi naman niya malaya mga kapatid, di ba? Kasi para sa atin, naghahanda tayo sa tuloy pagbalik ni Kristo. At hindi natin malaya na si Kristo pala ay dumating sa bahay natin nung may tumatok sa pintuan at tahimik ng pagkain kasi wala nang makakain. May habang nagbibiyahe tayo kasi may red light nakakatok sa pintuan sa sasakyan natin at nahiin ng pagkain. Nang mayroon, di po ba? 2 linggo na nalipas ang sabi ng Ebanghelyo. Nagtanong yung mga karnero, yung mga tupa, yung mga tupa, sabi ng mga tupa, Panginoon, kailan ka ba namin nakita na walang pinakain at binigyan ka ng pagkain? Kailan ka ba namin nakita na walang mayroon at binigyan ka namin mayroon? Kailan ka ba na nagkasakit at pinuntahan ka naman sa ospital? Sabi niya, kung ano ang ginawa ko sa kapwa mo, lalo na sa mga mahirap, ay ginawa ko sa akin. Sabi din ng mga pinta na curious na, Panginoon, kailan ka ba namin nakita na nagpupo at hindi ka namin binigyan ng pagkain? Kailan ka ba umako ng sasakyan ko at hindi ka binigyan kahit piso lang? Sabi ni Jesus, nung hindi mo ginawa ito sa mga nagugutom, sa mga walang mainom, ay hindi mo ginawa sa akin. Alam mo ba ang pagmumula ng Diyos mga kapatid? Ay hindi nga sa mga bagay na nagawa natin hindi tama. Isa yun sa mga basihan. Ang pangalawang basihan ng Panginoon ay ang mga bagay na dapat gawin natin at hindi natin ginawa. Yun ang basihan ng pagmumula ng Panginoon Diyos. Tayo, ano ba ang implikasyon para sa atin itong Pasko na ito? Ano ba? Pagtanggap lang ng regalo o pagbibigay ng regalo? Hindi. Ang pinaka-importante mga kapatid na ipaghanda at paghandaan natin itong muling pagbalik ni Kristo. At sa kayo, sana na sa Pasko ito, hayaan natin si Kristo na ipanganak ulit dito sa puso natin. Na maging bata ulit dito sa puso natin. At sana yung pinaka-importante regalo na ito, natatanggapin natin, natanggap na natin, matatanggap natin in the future, maging sanhi na tayo sana din ay maging regalo para sa iba. Ito yung pinakamasaya Pasko. Kung ikaw, kung anong meron ka, naging regalo ka sa iba. Hindi mo pwede sabihin mo lang naman walang-wala ako. Hindi mo pwede sabihin niya kapatid. Hindi importante kung gaano kalaki o gaano kaligit pinibigay mo. Importante na galing ito sa puso mo at ginawa mo ito dahil mahal mo si Kristo. At yung Kristo na mahal mo ay makikita mo sa mga mukha itong mga walang pinakain. Mga kapatid, kung ano ang ginagawa natin sa mga kapatid natin, walang-wala talaga, ay ginawa natin niya kay Kristo. Kaya sa Pasko ito, sana ang paghahanda natin ay hindi lang yung paglalagay ng mga decoration sa mga tahanan natin. Paglalagay
Kasi ito yung pinaka-immediate na karapusan ng ito. At pangalawa, yung muling pagbalik ni Kristo dito sa inyo. Ginawa mo ba one time, umubo ka, at pinag-isipan mo yung kamatayan mo? Yan mo, baka kami, mawala na sa amin. Hindi. Kailangan natin pag-isipan kung natin si kamatayan ng bukas, hindi ko naman pwede maliwasan ito. Handa mo bang harapin ang Panginoong Diyos? Alam po natin, pagdating ng panahon, lahat tayo lumaban sa kanya-kanya ng hinihinan at sa harapan ng Diyos, gawan mo tayo ng accounting of what we did on earth. Ano ba sila ng Panginoong Diyos? Ngayon, nabuhay tayo dito sa mundo, ito po yung basihan niya sa kanyang pagbuhay. Kapatid, sana maging parte at bahagi ito ng paghahanda mo. Dahil kung darating sa kamatayan bukas, o sunod sa sunod na araw, maging handa na. O kung sakaling darating si Kristo pagkatapos nitong pananalisa, sana darating na, pagpunta tayo sa ating kasama niya, maging handa ako tayo. Ang pagiging regalo natin, sinabi ko na, hindi kailangan natin ang sarili mo. Katulad ni Kristo, ipinadala ng Ama na naging tanyag na halimbawa, tanyag na simbolo ng kanyang pamamahay. Sana sa pagpakita natin, si Kristo may pamahagin natin sa iba sa pamamagitan ng tahanan, treasure, at sa katayan natin. Kaya mga kapatid, huwag natin sayang ng panahon. Ang Advent, hindi lang yung 9 days. Nasaan yung mga kapatid natin? Pag 9 days, wala na ako makarating yung mga tao hanggang sa labas ng buwan. Parang iisip nila na ang Advent yun lang 9 days. Ano bang hindi kaya ibigay ng Diyos doon? Ang hindi kaya ibigay ng Diyos doon sa mga araw na ito? Sa araw natin na ulit. Di ba? Pag-iyon lang. Sana maging bahagi tayo natin kung tayo pamilita natin sa ating kapatid. Na sa atin na magsisimba lang panahon ng kumisahan, panahon ng Abinadumas. Sana araw-araw, paghahanap na, hindi lang na 9 days. Nangyari kasi may panata, ayaw ko, kahit isang days na mag-absent ako, ayaw ko. Kasi gusto ko matupad 9 days at ibigay sa akin ang Diyos ito. Gusto ko. Di ba ang paghahanda araw-araw? Hindi lang yung araw niya. Pero magandang paalaala rin sa atin na sana